Laban lang kahit walang charger. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So, pasensya na kayo sa background ko. Ano yan sa akin? So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung rooftop namin. Yan. So, bago ang lahat dyan, intro, pasok. So, dalawa na again. Ewan ko, nakadik ako dito, promise. So, ayan. Mag-start na tayo, diba? Nakita nyo na to dati, diba? O, yan. Yung kusina namin, yan siya, yan siya, yan siya. At yan siya ang mahal ko. Unang araw pa lang binahanda kita. Bakit ba ganito ang Igat! Mag-start na po tayo. Pasensya na po kayo sa ano ko. Sa dalgona. Ayan. Pagpasok nyo dito, bakit naging hugo ako sa buhay na parang stairs. Talaga po. Ayan siya na. Mahulog ako sa iyo. Dahil ipakikita ko sa inyo. Yan dyan mga kapusa is, ano yan siya, gym. Gym yan siya. Gym lang yan siya na para pang lalaki yan. For boys only lang yan dyan. Pero parang may nakikita kong babae. Babae ba yan? Ay, pwede pa babae basta ano, bata pa lang. Pero pag mga ganyan, mga edad na, bawal siya. Alam niya na, ay, mahuhulog ako nito. Wala yung amo ko, besh. Diyan kasi nagpa-park yung amo ko, besh, oh. Diyan, besh, oh, diyan. Wala yung amo ko, besh. Lumayas. Lumayas siya. Ayan. Diba? Kita nyo? Ayan. Ganito po kalawak ang, ano. Gabi kasi, eh. Pero meron akong, ano, na video ko na ano. Ito, ano ko lang to, parang pang, ano lang sa inyo. Diba? Ganito lang ako dito. Ganito lang ako palagi dito. Nandito lang sa taas. Kawawang Christine. Ayan. Tapos dito ako nagmuni-muni. Pag may dumadaan naman na airplano, dito ako nag-emot-emot. Nako. Matera ka, girl. Diyan. So, bago dyan, mawagam ako. Maghahanap tayo ng lugar kung saan ako nababagay para sa ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikita dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay. Ganito kalawak dito, guys. Ganito kalawak. Ganito kalawak, guys. At ganito rin kalawak ang pagmamahal ko sa kanya. Alam niyo ba yung ang sarap-sarap mag-chill-chill dito? Diba? Gusto naman ganyan. Akala mo naman. Ang tamis? Ang tamis ng pagmamahal ko sa'yo. Nang wala yung alaga ko, bumaba. Nagigigil kasi ako sa kanya. Kasi nakakainis siya minsan eh. Hindi minsan, araw-araw guys. Sobrang nakabisi. So, ngayon pupunta tayo dun sa lights. Punta tayo dito sa balcony. Pangalawang balcony namin. Dito masarap magmuni-muni, promise. Bakit ko ba ito nilabas? Ginagawa mo! Ang baliw. Ano to? Laban. Pero meron pa pala isang mga.
Yan yung tinatawag na laban lang kahit walang jer-jer. Alam niyo ba kung ano yung jer-jer? Di yun manyak sa Saudi. Sa atin, manyak yun na word. Dito sa kanila kasi, normal lang yun na anong pangalan. Name kasi ng ng parang gulay. Yun nga sinasabi nila yung mga OFW minsan laban lang daw kahit walang jer-jer. Paano ba tawanin? Paano ba tawanin? Lalaban lang, besh! Laban ang labanan. Hindi ko alam yun magagawin. At ito naman is, kailangan kong gayat ng na. Ang tawag dito is na.
Gala.